guys, welcome to my YouTube channel again. Good evening. Today's video, I will do unboxing. Meron akong in-order kay Guaps Redge from Germany. Nag-order ako sa kanya ng toothpaste at saka shampoo at conditioner. Salamat kaayo Guaps, ngabot na. Madali lang yung shipment nyo. Ayan, maraming salamat sa pagtitiwala. Salig sa pag-order. Ayan, unbox na tayo. Tingnan natin at saka itry ko kasi sabi ni Guaps Redge maganda ang NuSkin products. Kaya itry ko. Ayan na Guaps. Dumating na yung order. At salamat sa discount. Ayan. Tapos ito, toothpaste. Tsaka meron din silang ganito. Maraming products yung NuSkin. Pero try muna natin itong AP24 Whitening Fluoride Toothpaste. Ayan. Dalawa yung in-order ko. Para sa mga nag-yelo-yelo na ngipon. Tapos itong Nutriol Scalp and Hair Shampoo for thin, stressed, and aging hair. So para sa asawa ko na para hindi tuluyan na yung parang pakalbo na. Kaya try ko to sa kanya. Shampoo yung isa, tapos yung isa conditioner. Ayan, try ko. Tapos pag okay, order tayo ulit. So try muna. Tapos ito pala is 29 euro yung isa. At tapos ito is 8 euro plus lang yata. Ito. So 16 euro plus yung dalawa. So mura lang talaga siya. Tapos try natin kasi pag okay, sulit na sulit yung presyo. Ito na Guaps. Salamat sa pagtitiwala. Pag gusto niyo mag-order guys, pwede kayo pumunta sa Facebook ni Guaps Redge. Meron siyang Facebook Redge Gabutin at saka Rehilda Sigurd ito. O lagay ko na lang sa description. Tapos meron din siyang YouTube channel. Kung gusto nyo siya i-subscribe, pwede rin. Pwede. Gusto nyo mag-subscribe sa niya, sa YouTube channel niya. Meron din si Buhana in Germany. So, meron din siyang mga upload dyan. Marami na siyang upload. Tapos, tingnan natin. Meron na siyang 222 subscribers. Ayan. Tanawag Guaps. Taman diba? Mas mauna pa kagdagan subscribers na ko soon. Marami siyang mga upload. Kaya kung gusto niyo mag-subscribe kay Guaps Redge sa YouTube channel niya, search nyo lang yung si Buhana in Germany. Tapos yung Facebook niya, Redge Gabutin and Rehilda Sigurd. Sakto ba Guaps? Salamat kayo Guaps. Salamat kayo kay niabot siya og date kita sa result syempre. Ayan guys, thank you for watching my unboxing, my NuSkin products unboxing. Basta feel free to order kung gusto nyo. Ayan na Guaps, salamat again. Thank you guys for watching. If you like my videos or my channel, please subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-notify kayo pag may mga bagong upload tayo. Ayan, thank you sa lahat ng nagsusuporta sa channel ko. Maraming salamat. Bye! Thank you.